Full चल्छ क्या? Hindi na po sa ating pagkain para sa kanila lunch po ito. Habang naghihintay sa mahiwag ng driver, ayan po ang chicken. Okay, with matching कुरो हाँस्थे हो tomato. क्या? And this is my food today. Breakfast. Ano na yan? At yun naman yun. Honey. Ang luto ay ito. Yan. Kita nyo? Yan. Anong pinatatawanan mo dyan? Ha? Idaso? प्रश्न सोध्नु न Idaso ka nga, Legs. Idaso. सक्यो Guys, oh. Yan. Yan po nilalaga mo. क्वेसन गर्नु क्या? Sige, dasok pa more.